guys, since naman tayo sa pinakabagong video natin. So ang gagawin natin dito ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng green screen sa likod nyo or background nyo, di ba? Unang gagawin nyo, mag-download lang kayo ng picture nyo or sa Google Chrome ng green screen para magamit natin sa ating background. Ayan. Pagkatapos yung mga idol, diba? Ayan. Tanggalin nyo yung pixel dun sa Capcut para hindi maisama. After nyan, punta kayo dito sa overlay. Ayan. Ayan. After nyan, maghanap kayo ng video na gusto nyo tanggalin yung background or background nyo. Ito. Kagaya nito, artista. Ayan. Ginawa ko lang din sa TikTok. Tuturuan ko kung paano mag-download ng video ng walang watermark sa TikTok. Ayan. Wala na. Pindutin nyo lang yung background. Remove background dun sa TikTok. Ganyan lang mga idol. Ayun, ang dali lang. Ayun. Tingnan natin. Diba? Wala na agad yung background. Tanggal na, kulay green na, diba? Pwede mo na yan i-delete sa mga ibang bagay o sa ibang video na pwede mo ilagay sa mga ibang lugar, ganyan. Yung natanggal rin na background. Ganyan na mga ito. Sobrang tuloy lang. Kaya gitong gawin. Walang kahirap-hirap, walang kakawis-kawis. Gagawa nyo agad. Ganyan lang. Ganito yan. Save lang ninyo. Ito yung save sa taas. Yan. Yung pinaka sagad nya para mas maganda yung video mo. Para smooth. Gawin lang guys, kung mag-download kayo, diba, kung gusto nyo tanggalin yung watermark sa TikTok, tuturuan ko kayo kung paano. Ayan lang dali lang. Ganito lang yung gagawin nyo kung magtatanggal kayo ng background sa video nyo. Gagawin yung kulay green. Ayan. At yan, kung nagustuhan nyo man yung ating video, pag-iwan na ng like, share, and subscribe na rin at pag-click na rin yung notification bell. At ito pa yung mga example natin sa aming video na walang background at mayroong background.